Mommy, laging may handang good mommy. Mommy, the good mommy. Magandang araw, narito po ang balita sa oras na ito. Naging mainit ang ginawang public hearing ng OEDC hinggil sa application ng Major Capital Expenditure Projects kamakailan na ginanap sa isang sikat na restaurant sa kahabaan ng Magsaysay Drive. Una nang nagpresenta ng mga dokumento ang dalawang abogado na sina Attorney Rani Ocampo sa panig ng OEDC at Attorney Noel Atienza sa panig naman ng mga oppositors hinggil sa proposed application ng OEDC. And we also manifest that the applicant OEDC filed its pre-trial brief together with the judicial affidavit in compliance of the publication and notice requirements on July 4, 2014, Your Honor. The copy of these documents as evidenced by the handling of this is only presented today, Your Honor. So it's also but fair for us also to make a study of the contents of this, especially the judicial affidavit. Sumunod naman ang presentation ng OEDC sa pamamagitan ni Engineer Bonifacio Rana Jr. Pagkatapos nito ay binigyan na ng pagkakataon na magtanong ang mga taong naroon at nakikilahok sa diskusyon. Mayroon ding mga nakikipagtalo at bumabato ng ilang masasakit na salita. There was a recommendation from OEDC to replace technical solution to replace meters, electrical meters. Based on their feelings, they are charging us for this, for the cost of the meters. And the reason for the changing of meters is because of unregistered meters for consumers. Knowing for a fact that for a long time, for the long years that we have been staying in our residence, wala nang problema eh. There's no problem with our meters. It's only a problem of calibration that we have problem with. And now, for the long time that we've been here supplying electricity, they will include in their bill the cost of the meter. Kung halimbawa, 2,000 lang, 3,000 lang yung meter, bakit hindi charge na lang sa aming person? Bakit they will include? Although the years na gumagamit yung kuryente, yung cost ng meter. Anong parang susunod kasi doon sa billing nila? Pero kung halimbawa gagamit kami for the long time na nandito o OEDC, kung babayad kami yung meter, samantalang 2,000, 3,000 lang yung bawang sa meter. Yun ang question. Marami pong consideration dyan, yung sinasabi nyo na 37% na system loss. Alam nyo na po pala yun eh. Ba't nyo pinili na ganun kamura? Eh, kung ganun kamura bilhin nyo, siyempre sabihin nyo, sige, kaya yan. Alam po natin ang privatization ng isang public utilities ay negosyo po ang purpose niyan. Pero dapat naman po ay consider ninyo yung mga consumer na siyang bubuhay din sa inyo. Can you imagine kung yung tindahan ni Aling Rosa, nagtaas siya ng panita at yung kapaligid niya, pinoykot siya, tapos walang namin sa kanya. Do you think the store will prosper? In the same manner, yung po OEDC, dapat kinonsider mo. At konti ng po humanitarian na then I hope that the Sepalco at yung OEDC, meron po kayong community relation and humanitarian service. Huwag naman po kami biglain, and I hope that the ERC can consider yung mga clarification at saka yung question at saka po yung aming madamdaming consumer ng kalong po. So, maganda po yung presentation nyo, pero as negosyante for 35 years, dapat po bago tayo nag-invest, titingnan po natin yung dapat natin ipupunta dyan. And we should also project yung ating income in the long period. And I know that yung po sinabi kong tindahan, DTI ang nagre-regulate mo. And we have now the representative of our government for ERC to regulate this increase sa inyong pagtataas na singil sa amin. So yun lang po ang gusto kong i-point out dito, Mr. ERC. And of course, ang mga kasamang tiga-Olonga po, si Aling Rosa po, pag nagtaas siya ng bilihin, baka hindi po kami mabili. Eh kung ganyan po lang, kung lamang sana noon, nalalaman namin, eh di nag-cooperate advice na lang kami, lahat ng consumer ng
dito sa Olongapo. Dapat po sana ay naisip na natin lahat itong ilagay. Ano po? Bakit po ngayon ipapataw natin itong operational expense ng OEDC, lalo na itong nasa inyong matrix na A1 and A2 na nakalagay ditong non-technical loss reduction sa kayong data gathering procedures. Ito pang computerization is an operational expense po. Bakit natin ipapataw ito ngayon? Sa ilalapit natin ngayon ito sa magiging impact sa rate per kilowatt hour. Pangalawa po, dito po sa notice of hearing, meron sa page 3-4, meron pong in praise of the receipt of the Commission obtained stand application provisional authority being issued authorizing it to implement the proposed major capital expenditure projects, and after due notice and hearing, decision be issued. Ito po ay mga exposition nyo po ngayon ay nakalagay na at na-implement na sa aming meeting. Naramdaman na po namin yung pagtaas ng meeting mula April, May at June. Yun lang po. Nakakalungkot yung paliwanag nila doon ay pati pala gasolina ng dalawang sasakyan ng OEDC sagot pa ng consumers. Imagine mo naman yon. Kung pupunta yun ng duty free, naka-aircon mag-aantay, tayo pa rin ang magbabayad. Napakarami na nating problema sa OEDC. Nananatiling bingi sa mga complaints natin. Deadma tayo lagi. Punta tayo ng opisina, 7 beses, 5 beses. Sasabihin, pupuntahan ka, mamuti na yung mata mo, hindi ka pa mapupuntahan. Now, my question is, doon po sa metro na tinanong kanina ni Mr. Taiko, pinalitan po ang metro namin nang wala kaming permiso. Wala ako sa bahay. Pinagpaalaman yung aking apo. Pinayagan nung apo ko dahil hindi naman niya naiintindihan, kinabit ang bagong metro. Noong nakaraang nag-usap sa session hall, ipinangako ni Mr. Abaya kay Kagawad BJ Cabudo na after a week, ibibigay niya yung kopya ng calibration certificate na pirmado ng ERC para bigyan ng kopya ang consumers. Ilang buwan na hanggang ngayon, wala pa. Bakit ba ayaw nyo kaming bigyan ng kopya na calibrated yung mga metro ikinabit nyo sa amin para hindi kami naging hinala na mabilis yung ikot ng metro kaya ang mahal-mahal buwan-buwan ng binabayaran namin. According po, ito po ERC Commission, Philippine Distribution Code, Section 8.32, Metering Responsibility, the distributor shall be responsible for the design, installation, operation, and maintenance of the metering system and the component parts to ensure the integrity and accuracy of the metering system. The supply and installation of the metering equipment shall be agreed upon by both parties in the connection agreement or amended connection agreement. The distributor shall ensure that the metering equipment is provided, installed, operated, maintained, and tested in accordance with this chapter. The distributor and user shall also ensure that the requirements of this chapter regarding access to metering equipment by other authorized parties are complied with. Hinagpalit kayo ng metro, di naman kami pumayag eh. And until now, nasaan po, Mr. Rana, ang calibration certificate that will prove na accurate yung mga metro ikinabit nyo sa mga bahay namin? Yun lang po. Mahinahon namang sumasagot si Engineer Rana at ang Energy Regulatory Commissioner Carl Stephen Guzman. Actually, we already provided those documents to Kagawad BJ Cabudo. All meters that are installed in the field. Dalawa yun, sir. Dalawang batches yun, sir. Dalawang batch na nag-receive. Meron kaming copy of received copies that we provided you the second batch. Anyway, for us, we have provided what was asked by the consumer, especially the group of Batang Lapu. No, actually, nung sinabi ninyo bibigyan nyo ng kopya si Kagawad BJ, sinabi nyo rin na pag-receive namin ng susunod na metro namin, naka-attach na doon yung calibration certificate namin. Okay, may copy si Kagawad Cabudo. Kami, kayo mga kababayan, may kopya ba kayo ng calibration certificate? Wala po kami. Kami po ang nagbabayad.
actually, for those who are interested for the copy, we can provide you a copy on case-to-case basis. Because, excuse me, the test result kasi contains how many pages, no? The last page was the signature of the ERC representative who witnessed or attested the testing. It contains how many, around 50 pages by each batch. So we can show to you the last page of the test result, and then we will give you the number of the meter number that we use in your premises. Sino pong naka-witness nung tinest po yung mga metro na yan? It is the ERC. ERC po tsaka kayo. Paano po sa consumers? Who represented us? It is not required. It's the ERC who... Why is it not required? Kinabit niyo yun sa bahay namin. Bakit wala kami sa eksena? Doon kami naka-base magbabayad ng metro namin buwan-buwan. Bakit hindi kami kasali? Ba't dalawa lang kayo ng ERC nag-uusap? Diba? Kami ang consumer eh. Paano namin malalaman na hindi kayo nagsasabwatan? Lalagyan nyo pa ng pagdududa yung isip namin yan. Na dalawa lang kayong nakakita na kilalibrate yung metro namin. At kami mismong magbabayad, wala sa eksena. Napaka-unfair naman at napaka-unprofessional naman po nun. Ulitin ko po, pengi kami ng copy ng certificate. Hindi po on a case-to-case basis. It's a must. Everyone, every consumer, kailangan matanggap yung kopya ng calibration certificate. Pag-check po ng calibration, meron dito po, hindi po ako sure kung ERC po at OEDC lang ang required na parties na present there. Pero po, ang may papangako ko lang po sa inyo, madam, na we are protecting the consumers. Kaya kami po, kayo pumunta dito para po protektahan kayo. At pinaprotektahan kayo po ng tao. Just to make things clear po, hindi naman po lahat ng mga regulations ay perfect. However, we are doing our best to make everything perfect for you and for the benefit of the distribution utility. So, kung meron man sa tingin nyo kaming pagkukulang, ako na po ang nag-a-apologize. But rest assured po that we will do every effort available to make things better for you guys. So, yun ako. Actually, wala naman kami problema sa ERC. Kinote ko lang si Mr. Rana na sinasabi niya, dalawa lang daw kayo at hindi raw nakalagay sa batas na kasama kami mga consumers. I don't have any problem with ERC, pero may problema kami sa OEDC. Kung malalaman niyo lang, sir, that was last year pa, may request namin. Kung kinikilala po nila yung karapatan namin bilang mga consumers, the same way na kinikilala namin yung karapatan nila bilang mga kapitalista, dapat po by this time, may kopya na kami ng calibration certificate. Ang ipinagtataka namin, bakit po ba napakahirap sa kanila? Nabigyan kami ng kopya. Kung yun lang gasolina ng dalawang sasakyan nila, sina-charge nyo kami. I-charge nyo kami sa Xerox ng kopya ng calibration certificate para magkaroon kami ng kopya. Hindi rin nakaligtas si former Mayor James Bong Gordon Jr. sa mga pasaring ng mga taong galit sa kanya, partikular ang grupo ng mga supporters ng isang politiko. Subalit pagdating niya ay kaagad nakipagkamay at piniling umupo malapit sa kanilang grupo. Sa halip na public hearing ang nasabing pagpupulong, natuon ito sa pambabasto sa dating ama ng lungsod ng Olongapo. Hindi na ako kanina nag-sorry. Kanina sinabi ni BJ na siya yung pupunta ng... Bakit si BJ? Trabaho niya yan. Ang swerte niya naman. Diba? Tapos dito po sa inyong pre-trial break number 2, when OEDC took over the assets and operations of the Olongapo distribution system, sinabi niyo, nakita ninyo na malakas ng system loss, na yung PUD on records in disarray, malakas ng system loss, low collection efficiency. Bakit niyo binili? Diba? Napakasikreto naman yata ng asset privatization agreement na to. Diba? At pati sa inyo, sinikreto nung nasa likod ninyo, Mr. Rana. Diba? So yan, kasama mo. Para siyang, tignan ninyo, para hindi ko ayoko nung salta ng masama. Pero sana, Mr. Mayor, bilang dating alkalde, huwag niyo sana kaming tinatawanan dito. Diba? Lahat na kami tinatawanan niyo rito eh.
napakabuti niyo hong dating ama ng bayan na to at ginawa niyo sa amin ito. Kayo ho ang may dahilan. Kaya tayong lahat ay nandito. Dumating pa sa puntong pinagsabihan siya sa pagiging relax at pagtawa sa mga isyong ibinabato sa kanya. Ikinapikon namang lalo ng mga taong naroon, ngunit hindi ito pinatulan ng dating mayor ng Olongapo na umano'y siyang may kasalanan kung bakit nagkautang ang Olongapo City na umabot sa mahigit 5 bilyong piso. Pero mga kapwa ko taga-Olongapo, lahat ng problemang to, iisa lang ang pinagmulan. Yung 5.2 billion na utang natin ng dating PUD. And I would like to acknowledge the presence of the ex-mayor of Olongapo, ex-mayor Bong Gordon, na siya pong nagbenta ng PUD sa OEDC. Nang tumaas ang tensyon sa loob ng nasabing restaurant, umakyat na ang ilang mga kapulisan upang mapanatili ang kapayapaan ng ginagawang public hearing. Humirit ang isang lalaki na huwag gumanong ituring na public hearing ang pangyayaring ito. Sa halip ay gawing public information lamang. Ngunit nanindigan si ERC Commissioner Carl Stephen Guzman na hindi ito maaaring baguhin at mananatiling isang public hearing. Please do not consider this as a public hearing. This should be treated as public information and forum. Otherwise, if you will treat this now as one of the public hearings, OEDC will justify this with your permission that they had a public hearing which might be used later on as an approval of the people. So, at the first instance, it was questioned already regarding the validity and legality of such public hearing. And we have manifested already that we do not recognize this as a public hearing because of the inefficiency of OEDC and as well as ERC for furnishing us all the technical details for which we should have it as the legal oppositors. We should have all these technical documents first so that we can gently study them and so that we can argue with OEDC in the first place. Sa ngayon po, hindi nga po public hearing dapat itawag to. Kasi ang pagkakaalam ko, 117,000 ang botante sa Olongapo. Hindi man lang umabot sa kalahati o 1/4 ng mga taga-Olongapo ang dumalo rito. Saka may public hearing po ba sa isang pribadong restaurant? Sana po sa susunod na public hearing, gawin po sana sa Triangle, sa Maniging Park. O kung gusto nyo na naka-aircon, yung mga taga-OEDC, sa convention center para malamagyan naman po yung mga consumer. First, but unfortunately, I cannot convert this hearing into a public information dissemination. This is a public hearing per se. However, sir, ito pong hearing na to ay hindi pa po tapos. Itutuloy po natin. So, hindi po pwedeng sabihin ng OEDC na itong expository presentation will be used as a basis na technically an approval of the commission. That rest assured na hindi po mangyayari yun. Ang mangyayari po sa atin ngayon is bibigyan pa po namin kayo ng time to study the application. Na-voice out naman po natin lahat po ng mga kailangan natin at ayun po. So, pag come the second hearing, pwede po tayo magtuloy pa po na expository presentation. Sa dami ng mga nais magtanong, hindi na ito kinaya pang tapusin sapagkat may importanteng lakad pa umano ang ERC Commissioner at maaari nilang ituloy sa susunod na pagkakataon. Sa huli, maayos namang naghiwa-hiwalay ang mga tao pagkatapos ng isinagawang public hearing ng application ng Major Capital Expenditure Projects ng Olongapo Electricity Distribution Company. At yan po ang balita sa oras na ito. Ako po si Menchi Gasang Mendizabal para sa SBC News.